Sagudayan nga ti surat, idi kalmalayang ti pagkasaritaan ni Laila, idi kalman lay. Idi kalman laeng manong nemi, tao awisan nak ni June, ngayon kam kano sa Jabalayda. Jak kayat ti mapan, ken sumurot ken kuana, tanyo ko matpambara ka sumurot, api mapanak ko majabalayda. Adanas kan lang ipakita ken ka, sweetheart. Sweetheart ka, sweetheart. Sinong batang ka na ya? Si Kamit, obvious ba? I love you, Laila. Sampay akayat na papaki na mama nga maki-boyfriend na. At data pa lang ti second year college, June. Yorita pa lang arot ti aging ganat second year. Ay, third year, one fourth year. Itan. Awa mo titaga sa mapasamak para ta. Basta, aging ganat lang ti holding hands. Wano saan kit pasaray arakupan ka. Wano saan kit pasaray dadadyak kayat kang kakit permi. Nakararim ka. Magusto ang lawan na tipa nang kidak-kiday mo kanya. Naglaing ka ang chance. Uy! Kaya bagbagak lang naglaing ka ang chance. Inig ka naman tilupok. Shhh! Nakapasbastos ka. Diyon ka kahit tikasta. Di mo kayat? No, linilibas? Ngayon kayat mo no, saan nga linibas? Ito na. Oras na nasapapay lang na eh. Dati tricycle eh. Tricycle! Nagsarding nagpaiso ti tricycle manong. Alam mo na ka na. Luka ka tunag. Mabitala nga. Uy, mabitala. Eng si Kam. Naglugan na karod manong nemi. Katlimugan mat. Iti pa naglugan na manong nemi. Inig ka man nga dagos ti lupok. John, tsaka iti kasta. Pare, Jabalay, amamurak di ba? Amamuka ka, John. Si Kapay, Jabalay. Sige, hindi ka rin. Amuta ka ta playboy ka. Ha, karuba mi nga minisuna. May isang street yan ni. So nga, uy, John, nita ito, api nga, kinalabay na kayo narakot. Amo mati makakita ka na ta. Di kita malapsan, di kita Allah, John, kayo tigas ta, binabastos mo tararamida mo. Di mo kayat? Sino nga orti mayat ita? Tunukan ba perdi talak ta brak? Apa insalagsig mo ta imam yan ta? Jun, agtutur ka. Agtuturak? Sige. Into na data di balay. Amok ba't kahit nga natatarantam? Karaka. Uy. Uy nga talaga na ti boyfriend ko man. Inamalan na gidin di kiti lips ko. Tinanggil na ti duwa nga ulo. Tinanggil na ti ulo. Duwarila duwa nga iman at nang tanggal ti ulo kat ni. Inamalan na di kiti lips ko. Isarsarik naman ti dila na maalam. Diyan mo di mapuputan ako. Not ka na. Di mo kayat? Nga santa kayo dolay. Mga lalisto ka. Asidagtan. Nakasidagtag ayam. Dito pala nagnag na. Nakasidag. Namayaga nagtratariti-tricycle. Pabit lang nagdisaka ka. Pare, well pletek. Keep the change. Oh, thank you, John. Dakil natin 50 nga plete mo na. Plete yun. Hindi makadisaka kung manong name nakarekap ti gate. Panakalan ti balay da manong. Awan sa amin tao di tao na. Ganda, ninanain sa. Damamakin papang mo ron. Ginakamsat mo. Siyempre. Dapat na lang opisina. Dito yan. Nasa maragtan. Loktanin ti gate. Ne. Isuday dyan ninanain si ma. Nanain sa ano ko ma. Kip-kibinan na manong name kat umasasadag kami ni Tiridaw. Nakaloktan Tiridaw. Tibakat tinangilawan. Ginanda ka man kaya man, John. Una na. Nasapa ka man ita. Umat kaming klase mi. Basta lang ka subject ng klase mi na. Sinubot nga data kadwa. Kaskola, kan girlfriend ko. Nana. Pagbagiso na. Mangisagana ka man tinayaw sa merienda mi. Kituin
iti no. Iti silad ko. Apay iti silad mo. Psst. Adang rin ipakita kang ka iti silad ko. Alam to, may ito idano na ni Nanas ni Insa na merienda tato nagtisilad. Nana, pa John, dito silad ko ati pagit paano nyo ito merienda namin? Wala. Manong na yung aping aming simurutak. Aping kami napalpulubusak ti Jun no kasta nga tsansingan na. Saan nga nam na minsan na amalan na nagtitidips ko manong naming saan nga nam na minsan pa nga na naaprusan na igaman na anapisel-pisel na timansanas ko. Saan nga nam na minsan manong naming nga naaprusan na tilugpo. Naornos kanadalos ti silad na manong naming. Wait lang nga. Pasgadag di aircon. Aircon? Oo, the aircon. Electric panlataan. Dito ito'y. Mag-star pa ito kuryente. May mayad na aircon. Mabit lang ha. Feel at home. Maganda rin di aircon manong. Buti pala tabag mo. Dito pa iba ng tabag mo. Eta. Tapos makapag-plaster ta. Agtugaw tayo ti iking ti katre. Orayan ta na tayo ni Nana Insa merienda ta. June. Awang, kayat nga na mapasama ka na tawan. Laglagi pem, second year college na pa lang, manulat tawan ta. Inakas pagarigan ta na mapasama ka na ta, kitag si Kukak. Ay, susapo ya. Mapapatid ak lagi na papagin ni mama. Inakas pagarigan nga rin ta, mayanod ta ti solisog ako nada. Di nagsulisog ka na. Nangruna ka nakalalisto, ako nga masulisog. Nutihan ti pakita mo ko na madamdama. Ito naman pas ti merienda data. O dahil ta ni Nana Insa. Ama, nagiiwas nila miis na. Dito ti paborito nga Diyos. Ganda mo pa na paborito. Wow. Napalamanan nga bread. Nana, thank you Ay, gito na. Ako ni kailang natapay masapulyo. Nana, ito no, rumor kayo, pakirekap nyo tari daw, kan pakilak. Ha? Apa yung ilak? Ay, wala. Pagdanagan nyo, anak ba't nga mag-disturbo ka na kayo? Good luck ka na kayo, beg. Tila ba? Apa kasi di ko natin bakit? Arabin na nga tayo di ubing. Good luck ka na kayo, bing ko na. Siguro, idagbasbasa, met. Ang saman nga naggraduar ti kolehiyo ni Nana Insa. Baka oray idadab agbasbasa pa nagti high school. Baka napadasan ni Nana Insa. Do asawa na? Balo. Agigan ka na kami. Pagbasbasahin na nagduwanak na. Alag, nilihandanan. Mabisin ako. Baang tapakan ng katuman ng dama. Ha? Tawari siya mga anak tuman. Nakabaspustos ka dyan. Hindi na ibuskon manong name yung pakninan. Dito'y tatap na saan na madalapos. Ano ipakita mo ko na inuksubnan manong name yung tarwatan na numampay na lamiisan ni aircon. Ano ipakita? Dito kinamatsok. June, barbunan gamit na barukong mo. Nagbayad, di ba? Macho. Nagpudawak. Di ba nagwapo ak? Nagwapo ka. Dito natin pakita. At tapay Nikat na manong nemi ti pantalo. Ala! Gusto ko na ti dusol manong nemi ti birna. Dito ti kang runang ipakita kang ka. Kini mabanan ti birna. John! Inyapot ko tinakulap ko manong nemi ti rupak. Ngam nakasango akbat keng kuana sa nag-aadayumat manong nemi yaramay ko di kat makita. Itapay na makakita ak ti kasta. Na makakita ak ti masit. Kuko ti ubing manong musun. Para, kahit mong iganan. June! Apay matan, June. Apay matan nga niya. Di mo iyasdag. Apay iyasdag mo itirupak. Kahit mo kanin.
Nagla. Alawan ka katamal. Insakmul ko manong nemi sa kini. Apo. Uy. Kini. Latoy. Dapat kini. Di ad-ad na nga imingaran loko. O kitam. Uming-ingaran na. Tangad na tangad. Manong nemi. Tinangil ko ti ima na. Tasipatan na ko. Sa kanyas itingiwat na kinsakmul naman. Saan na nakinagat manong. Ninut-nut na. Manong nemi kabayatan deta. Ikarigata ka ba't kasyak din ikat manong nemi tinupurno yan. Agpadpada kami nga lamo-lamo manong nemi. Kini. Agpadpada kami nga lamo-lamo manong nemi kini June. Tainikat naman tan manong. Tinupurmek. Hagdaman pantik. Kinagat ko kumamat manong tikwa na manong naming binagkat na sana kung impaiday ti kamo. Jun, jak kaya. Ano nga di mo kayat? Di mo, jak kayat na santa ngay tulo eh. Yan tangay kasto yan, Jun. Basta saan nakasiksikugan well, baoga. Ha? Hanak baka puto. Sana ka makasiku. Gusto nga awang problema. Talaga? So, anong name pababa na dagiti bibig na kit kastawo na yan ti panagkirab-kirab na panag kadagiti mansanas iti baroko Jun nagmerienda kam lang itahin manong name ore kam nasagduduwang alop ti bread kit kayat naman yung meriendahan ti mansanas kumano ngam nagmayat Jun nagmayad Jun. Yung pababa na pa yung manong nemi. Kinadan ti ulo ni Jun iti nagbaitan di kiti legs ko. Kat ni hala. Naglaing ka na. Jun. Diya kamot pagkaptak. Agkapetak iti ulo na. Unong ikamat ko ti imak iti headboard. Impan na titumeng na itinagbaitan di kiti legs ko sa naimpalawa. Amok idin no anat aramidan na maano. Nagsagana at kinagpaiso. Pero marik na akong manong nemi. Na kaya't nangirisuot ti kubra na ito nagtik. Urak lang nakaluwa manong nemi. Ti sakit nga narik na. Nasaktan ka. Nagsakit. Baam di babawi ka rotin. Ikatikon. Mapingikat. May babawi nga di pa yung karotita. Ituloy mo. Tapno amuon nga istoryaan mo kasano. Okay, tuloy ka. Jun. Agkakamakamatan tinakpan ng ibaga di Jun mano. Pagkasto na matiti parang ipaspas na manong nemi panagkabaliw niya. Aging ka kinayat kitakon manong nemi kamo talagang mapanakon kastoy gaya mo. Ay manong nemi napasamak tisan ko mapailarumbeng mapasamak ka na kami. Imagine pa hulaing titawen ni manong. Nagmayat. Nangarong nanti ulitin min manong. Nang albasan ti may kaduang gundaway. Natugtog ti silid. Tiri daw ti silid. Jun. O ti pagtanagam. Ninanain sa data. Nana, apay. Baka no adaman ni masapul yo. Ako ni kailangan John. Mabalinsamot ng tibang rabina na. Agit, ibaga man o, agkaldo kayo ta. Kompleto kun nga rekaduan na jay madama nga palpalok na nga bulalo. Bulalo na. Wine. Alam mga rod na. Mangidasar kayo mga rod. Agkaldo kami kani Laila. Talaga na itangan na insa. Apay, kaslada muna. Kaya muna na tamad na tumapasamak. Nagkasilid, ti babae kan lalaki. Barukan balasan.
Baka kastahon taramid na idi. Kunak manin. Jun. Baka baybay anak tulahing saan. Itapay. Daw na paneknek ka. Nga talagang siyak. Tim mo na. Sa kantong ay baybayan. Ikariken ka layla. Saan kantong mabaybayan? Ikariken ka layla. Kuna naman. Manong nemi manipud met idin adang kasjay nga napasamak ka na kami. Masansan mo tin manong. No saan nga tibalay da ag-check-in kami manong nemi. Aging ka nga di malmalpasan iti second sem agbakasyon kami manong. Sagbay manong nemi nga nagsina kami today ta closing. Adaman na napasamak ka na kami. Awang gayam, sweetheart. Agbakasyon na di Manila. Hanya? Apay? Igam atendaran ti birthday. Ti kapsat ni Papa. Tinawin, basta kastoy. Kalpasan ti klase, summer. Igam sa di Manila. Saan ka pamilya ka mga mapan? Kasang nang saan ka itong nagsubli? Api ko mga saan nagsubli. Ituloy ko dito ito pagpanagbasak. Dua pa nga tawin sa tantong graduar, sa tantong trabaho, sa tantong asawa. Diyon, mabutay nga. Anak kabutang mo? Mga no, saan nagtunga sa oblihan? Aman, si Kamen. Itapay. Tanakay miyamas ka. Kang kanayon kang tunga kaililiw. Dagdagag to na papangagawit kamit lang ang dagos. Tapos na kastakad saan taunay nga. Mail-ilit itong galmaysa. Kasta nga rin tinapasamak manong name. Ti makadakas. Kalbasan ti makabulan. Awang metin manong name. Ti pakaamuna. Tawag-tawagag ti cellphone na manong name. Nabayagan nga anatin din. Diyos ko. Hindi kita sa tayo. Panag-enroll manin manong name. Oh. Laila. Mama. Nakaready ka nga enroll. Uwan ma. Kaya anak ko mo rin. Dindon ka no. Itan mo ma. Itan ko naman ka pa nakarubwat. Sige mama. Nakagdikusin. Nagrubat ako. Kaslawan ti planom nga mangituloy ti panagbasab. Ano ni mama. Api ko mga wan. Masabol nga nagbasa ka. Alam ko, obraig nga sa nagbasa. Kapanak nag-enroll man ang name. Kalpasan na. Patas-patas ka lang tawagan. Ti cellphone man ang name. Ni June nga talaga nga awan. Kapilitan man ang name nga napanak iti balayda. Ni Nana si Mama ang name. Tinangilokat iti kayo. Nanahon sakit ka dwayo. Ang tanda pa kasi mang pahit nga napagapod dyan pa di Manila. Kat pa nag-enrollin. Naka-enroll ka din. Una na. Kita dahil tamad yung paubra ni John. Yung paubra ako na yun. Kita pinaalan na yung eskwela yun. Kita masapsapol na nga papeles. Papeles? Ano nga papeles? Kita bagbagana na yan. Kita kakwa, nag-transfer kami sa Jai. Jai Manila nga ituloy na at paragbasa na. Anya? Abay, di na ka din magaking ka. Tiyan mo ka kita, amom. Tsaka makunta kisuna na na. Kasabali ba't namin tinumeronan? Tadi cellphone na. Bahalol na sa Jai Manila kita sinibdot da. Anya? Diyos ko. Kita Jai cellphone na konta ka mga talaga nga sa mo matawagan at sinibdot da nga rin sa cellphone na.
Baro itan di cellphone na, baro matad ti number na. Mana, itad yung mga ti baro nga number na. Tatawaga kiso na. Itad yung kuma, please. Inted naman nun na imigit kabayatan nga pinasangwan na ti merienda. Tinawagak. Agriring. Simungbat. Hello, Sindetoy. John. Sindetoy. Ni Layla. Layla. Layla, nasiyat man ta nakatawag ka. At ka dabalay? When? Sabi kami nga nabag ka nga sa nga napantabalay. Kit mo suwat, katuan. Natasapsapa ka kung mga napan, di tabalay. Na alam ko mga kininana, si Insa, ti baro nga number ko. Di na matawagan ka natin na nasipdot na dati nga cellphone ko. Jun, sabi nga di mo ipakamo nga, nag-transfer ka gayam. Kasi nung ba ipakamo, katjak mat amuta number mo. Nalado ka mat nga na bandita. Ni mawanti kasi nga tuwalag ta. Uy, nasaan ta nga nagtulagan ng emergency. Kaya't na angkel nga dito iti pangitulog at panagbasag. Ta, inton makapaggraduara, da gusto ka nung isarek nagtatrabaho. Ada na guru-ore nga trabaho dito. Kasano nga no, no? Makakita ka sa bali dito. Sikat iba't patag ko. Awan pagdanagan. No kayat mo, umay ka matagbasa dito eh. Paano ko matagbasa? Dito. Dito ito pa yung marigatang pinatatanggin na nga ng tulakid dito Manilan. Hindi mo pagdanagan. Ulit na alam ang tinumber ko. Kang kalayong kang tawagan. Saan kang itong haliplipatan? Saan kang isuksukan? Siksikan tulaing Layla. Namatiakan ko na manon na yung ti makadakas sampay nga nang rugi ti klase nga naka-enroll ako manon na hindi mabalag agbalawak. Dua gaya mga bulang nga sana ka natatkan manon na kahit maululawak. Diyos ko, ano dito yun paspasamak kanyak. Gimata nga ti pregnancy test manon na kahit positive. Diyos ko, niyamatan. Imbaga ngamin idi ni John nga baog isuna, namati akmet. Di kang pulos nagkontrol. Tinawagan nga dagos ni John Mano. Hello, John. Hello, Sudan. Ana, tunlawasan. Mangrugiti klasen. When? No, the problema? Masikukak. John, hello John. Amo na ngeng. Tikunak, masigugak. Kasano ko mga nagsigugak at baogak? Kago? Kasano ko mga napalag ka mga baog ka? Kat baro ka pa'y? Lukluk mo na ka talaga. Ano, tarami din tan. Ana, ibaga mo na. Isambat nga nga mabaling agawid ak tapos ni kasar ka. Ubing tapay. Salagit kayat da papakin ni mama. Kinulit na ganakan ka. Kayat da ko mga nga gasawa kan. Kasanong ti panagbasam. Abi harap kasi ni kugan na. Kanang orderamide. Aristo lang. Paragrag mo. Anya. Adagayim ko. Kasaritak di gayim ko. Tagkita kayo. Kuyugan na ka. Nga mapanit pang magragrag ina ita. Diyos ko. Nagputang ko kumamad kinapo. Diyos ka na taga bagbagam. Awanan ti sa bali pa yung pabuspusan. Sa lutsudak ka. Kaya't mo ka di nga may tuloy ti panagbasam. Kaya't ko, pues. Paragrag mo. Diyos ko, Diyak maharamin, Diyak may tured. Diyak may tured, kagagbutay ka kinapo Diyos. Pues, hamungard may tuloy tagbasa. Ngimnas ka na sumbatan tiraya. Kasasaad ko. Sumbatan na ito. Samad nga rin nga mabaling nga gawid at tapdo ikasara ka.
Ngayon nakas pagarikan ta, ipasangay mo deta, anak ta, kat makauray ka, di aguray ka. Aguray ka ti duwa mo no talo nga tawan. Anya? John, kung namalo napudno ka kanya, napudno akan ka. Ipatpatag ka. Ngam saan nga mabalinti kahit mo masamak, nga matunday, di pa nagbasak. Iso nga kunak, ikatam, regragam. Diyan kaya, no, di mo kaya, di yung urayan nak, aganak ka amalasang. Tayo ito na mabaling ka ng ikasar, di umay ka no ikasar. Manong name yung uri nga tanuan niya at araramideg, saan ko mabalbaliw pangedeng ni Jun. Di na kaya ti agawid tapno may nasungbatan, ti sungsungbatan na kanya. Husto met isuna ha, manong name. Kaya dang itulit ti panagbasa na, kan saan kanupay na nga karedy nga gasawa. Tsak matgarod kayat manong name nga marigreg. Iso nga tinipasamak. Sakbay ti panagsasarak manong name nga magrugi ti klase. Impunok ka natatang kininanan. Ninanang manong name itinang gamat iti buok ko sa nakpinungpungot. Anay, nanang, anay ko. So nagalabat itong pamanong name iti rupak. Sakbay nga induron na. Simublat ni tatang manong name hinanalpak. Ti rupak itong panaorek na nagbariwangwan. Naninanang matlayang tinanganawa kini tatang, manong name ito talaga kasla kaya't naku napapatayin ni tatang. Ado nga ungat da, manong name, ado kat ado nga kakasakit ngayon balikas na kanya. Sakit ko na ni tatang nagtalawak. Tamang yung babainak ka no. Nagtalawak. Nagtalaw ka! Tang, pakawalandag kumatang. Paunay saan kami mat nga nagkurang tado nga pamagbag kami kan ka. Nakasimple. Nga iarado met, di abagi mi kininanang mo, tapno makapagturpos ka lang, kasi kan tumet na di makamo kumang tulong ka naging doa ka kapsat mo, nga minat na ramid mo. Wala, ustunan lang kayo, ustunan tamangan kumarkaro ti amin, kat maatake ka. Papanawin minta sa kumanak dito nga sayat nga anak mo, Minerva. Papanawin. Akin, pibagam nga iyad. Sagana na di kita ruwatin na. Nabuto dyan kaya't nga makita isula. Papanawin. Wan. Nga magkakagputo tayo mga nob. Maatake ka. Diyos ko. Ay, Layla, anak ko. Agtungpal ka. Pumanaw ka. Nagtalaw ka. Manong nemi. Kabuto talaga nga kayat dak nga pagtalawin. Nang irubwatak sumagmanong arwatak manong. Pimanaw akon. Ang magdadabal na nakabul sa kanya kwarta. Nga sobra ka aditinted ni tatang nga pagmatrikulak kanda dumapay nga. Igatang ko ka na gini kasapulak nagbasa. Ngam sa din ito mapanak. Sa din no. Manong nemi tinawagak ni John. Hello, Ana. Nakaikadanggan. Paragreg mo? Kunta ka kunta mo kamangkuyog kang ka. Diyak kayo na paragreg. Pagaya tantangan doon na ito yun. Naamuhan na tatang kinanalang kat pinagtalaw na. Anya? Awan ti mas no papapanak. So tulungan na. Sa din no ti papanak. Awan ti amok Sko. Awan di sa baling nga magkamangak. Hindi ka kakabagyan nyo. Kanabi kami nga nagtalaw ka. Gabot na papatayin na ni tatang ko nung siya agtalaw. Amat nga rin nga mabaling nga mapangka sa jabalay. Apay nga sa nga mabalin. Di ba? Uray ka. Di sumang pataklatan ng jabalay yo. Huwin. Di tataramidek. Nga sa nga mabalin. Mamunta pa pa ni mama. Saklat na dito Manila. Saklat nagbati dito Basta. Mapanak sa Jabalay Ngayon, papanahon na kalakid di. Mabaling ko matgambaga nga. Saan ka nga ilibak na?
Di mo kayat nga mamon tatang dapapang mamang mo. Uri libak na kadamat ni Nana Insa. Isot mga ipanagnig. Basta, iyawid ko bagik di balayo. Makamutan uri ang mapaspasamak. Kasta nga nung tinaramid ko manong name ni Nana Insa tinangilukat itikay. Oh, nakapasar ka man eh. Kinabi, ano na kita, lagyandak ka lang bag. Kanada, trolley. Kito sa una, balasan ko. Nana, awan sa bali nga, mabaling ko ang pagtarusan ng sanga dito. Taapay. Nana, masikukak. Pinagtalaw dakta yung nagandakan niya. Gabuta, putot mat ni John na ito sikog ko. Saan ka di nga rumbeng? Nga dito ti umayak, Nana? Ay, ganun susapo ya. Alagat amo ka din ni John na ito eh. Imbaga, dinakayat kami nagpilitak. So, dak dito eh. Pastor ka na kumanana. Alala, mabitlang nga roda. Mabitlang. Hanggang pala sumsura ka. Doble kang ilak. Nana, tapi di kita pastor ka. Tawagak pala ang nagidaganak ni John, no? Aniya iti kunada. Iya po, ang mga no ikatandag na di na oras guno saan ko nga baka makabaso lang kada ko ada. So kung makawatan ako mawalasan ko, aya. Mabiglaing na nakalan yung cellphone ko, tatawagak ni Daser kini ma'am. Nagururay nga ro di tila bestigate manon nemi. Kining karakararag ko. Sabi ko tamawatan dakdagdagandak kini Jun. Sabi ko tapos ang bayan daki di balay da. Sabi ko. Hindi agsublin manon nemi ni Nana Insa. Inlukat nan tiba si tari daw ti kay. Ala sobre ka. Nukas ta Nana imanugod da wain. Kahit kaputa awan ni John. Iti silad na is pagsiladam. Amom ti silad na, tayo napangkamad ijayin loko. Isot na karamidan nyo na sikog muhaan. Siguro na. Alam mo to yung dadadad mga gamit mo, tas akong di magbagkat. Kat sumurot ka kanya. Manong name kas taon iti haman ko na bang aran tiriknak. At least, man nakaawat na ginaganak kini June. Kat pinasangbaydak, pasangbayandak. Siyempre, apo ko da, manong name iti sipog ko. Manong name nagganak nga rod. Kadnamlesak. Pasapol nga tumulong nga. Nana, ay, nagka-tagibalay ka ba't gaya man? O, para balay ko na. Tumulong nga, Nana. Takda kayo sa amin. Uy, sisak lang yung kayak. All around na. Tumulong ka na kayo, Nana. Ala, sige nga rin, tulungan na kang gloto. Among tagloto. Amok basit, Nana. Atupad isang kong amo. Alalagat na, mabaling kamat ng suruan, kas pagarikan. Imo naman nung naming nga si Bang Peti duwa nga babae nga kakabsat ni June nga nagkaputa ti eskwela. Lola? Ay. Merci. Sino na ito baro nga katulong tayo? Nangala kayo ti kadwayo? Tapno hangkay marigatan? Ang nga katulong. Atem nga tagang po tayo malasan ko. Layla, Nana. Layla. Girlfriend ni Manong Yojon. Ha? Ape, adad toy? Intawag ko kini papangyo. Kaya imbaga na nga pastrek eh. Pagyanak dito eh. Masikog gamin. Ala? Nakasikog ni Kuya John? Ala? Nag-uubing kayo pa lang. Masansanda nga umay dito hindi nga kaskasilid da. Mga kuwit asog da no kasta lumabas sa kiti kwarto ngayon da. Ala Nana. Kasta nga tararamidon nyo iti. Wala ta. Balo ka na bayagin. Lumapapalak med no. Sus. Amo ka din ni Kuya Jun na ito eh?
Muna, ngam di na kumakayat, ngam dapapangyo kini mamang mo timayat. Nay, isudan na kita. Alala, sumrik kami ti kwarto yun, mamlis kayo, ubrahin nyo na kita homework yun. O tanda kayo tumanda papakin mamang yun, nagmulmulang lang kayo. Malong nemi di sumangpet, di kita naganak, kini June. Ni mamang na, ti maniti kusina. Sigari, Laila. Uwan, ma'am. Isusapo ya. Diyak pa natawangan dyan ako. At busy siguro. Kaya sana nga sumbatan cellphone na. Alang-alala, tumulong ka, Roda. Ipapabalay mo. Pilat home. Saan ka nga sa nga ilid to, Iwan? Awaten da ka, akas mangururay, tapno, da ka ito, kini John, tagasawa, ito no, dumteng tinedudi nga panawan. Agyamanak na, agyamanak. Simublat mo ti ama ni John, manong naming imay ti kusina, nga nakasando, nga naka-shorten. Ay, sir, iso na ito ni Laila, ti girlfriend ni John. Nabintas ka, suman lang ay mga saan nyo nga natuptapilan ti pagbagayo kapot hay masansang namin ko umay da dito, sir. Sika na si Maa insa ko na yun, sir. Sika bagit insa konsentidor ka agar aramid gayon nga makikita mo ta anak mi nga da isang sangpit nga mabayad to aba ilimlimod mo ka na kami. Tantandahan anak ba ka ni John makita talaga nga madit aramid mo nga bakit. Malaaldadatan. Nagkamanak ka na kayo, sir. Wagayam na bakit din sa. Abay, sir, letay dati nga masapol ko. Jahar din. Ay, bakit nyo sa isurok ni Laila tayo so tibang ted ka na kayo. Wala na siya at nungasta. Ururay ka. Good, sir. Ay. Isurok ka, ha? Agprito ka iti palag nga pusit. Irwar ko. Pinase maimasong teprito. Iti crunchy, ha? Hamukol kulbaten. Kagura na ka ni sir. Ken, data brandy. Nga nakarep. Baso. Ken data lang. Alalalag, kutong palkan. Imimasong timang prito. Manong name nagtong palak mo. Naka-short tack manong name nga naka-sleeveless nga masadag iti ama ni John. Dato yun, sir, ti masapul yun. Hindi sok manong name nga nagdumog siyempre. Laila, sir, kasta ka ti tarawata medyo malayo? Oo, sir. Mabang mo sukatan. Saan ka so short? Pantalong ka. Nung short ka, dati dog, nagayad. Kaya saan kang sleeveless. Kaya kahit nga dagparang tapoon tabarok mo, nanyaman dita. Sorry, sir. Amom no apay? Baka nawasulisog kayo, sir. Gaga. Nakababay no, da makakita. Nakita mo kita terwatin na kita ka anak ko nga babae? Diyak pa nakita sir tayo na kayo ng purmeda. At tayo nakasukat na, nakita mo terwatin na. Tartarimanin ti panagigan mo ito. No kahit mo tagpaot. Agsisingpit ka. Maring no. Agbalingan na pudno king kati anak ko. No mauray mo iso na. Kahit matungpal na ti karina kang ka. Takay madlat nagkatuloy. Amom no saan ka kumamasikog, jak kumakayat, nga dakad to. Ngayon may pagpagupumi data umuna nga po kumi iti asawa. Isuagan hanat ka, agsisingpet ka, aggagagat ka, tapno agpangot ka dito nga balay. Namangungorod sinong tante arwatek mano. Sak nagsubliti ayan ni Nana Insa. Na, kasama lang matanda arwatek. Di ka matagaangan. Yunong tanak ni Sir, Nana.
Di na kayat. Kasjit arwatem. Di na kayat. Nagkaroon na agad na. Baka da nakita na. Baka nagdumog ka mat isang wana agad na ibuwang net na marukog mo. Susapo. Nalapsat ka mat ngarod balasang ko. Kat tao, lalaki laing ni Sir. Di mo ka di amo nga babaero isuna. Nagbalimbat nga martir ni ma'am. Ngayon nagpinas na diskarte ni Sir. Awan ta sa bali nga napatag kang kuwanan no sangat ti pamilya na. Lamin na dumatangkat nga naduktalan ni ma'am suna. Ayaw na pagpilya-pilyan na. Siyempre, ti pamilya na pilyan na. Sambat nga seryoso ka rin ti babae na. Iso nga ganandad ka. Ha? Ta mga no senior ken junior tagtagikwaken ka. Manong naming kadeng di naganak ni June nga ituloy ko matlang tagbasa kabayatan nga kabaylak pa lang ilimid ti tsukuko. Sayang kanon ti may isang semestre. Nga po na kaya nulak matin manong naming nagtungpala. Nagsubli ang nga roti eskwela manong naming kat numanin tawagak ni June. Mabaling ka di nga saan ka tumawag? Makadisturbo ka? June, kumustahin ka laeng? Kasi ka, di na ka di kumustahin? Di mo ka di salud-sudon na mapanak malapat pa-check up? Ano nga talaga kayat mo pasama ka? At dagdag ito'y balayo. Inawat dagdag ni parents mo. Basta agtong balak kadakwada. Sing-sing petak, agan anadak, agur oray kang ka. Tanam na maayam nga mauray na. Mauray ka. Nam na maayam nga jakto agayat sa bali. Kinapot no nakit. Ado dadto eh. Maminsan, once nga tutupak kadakwada. Adan sa bali nga nobya. Baka sa ala nga may mesa, dududwa. Ang mga no, hampay nga naipas nga at anak mo, adamutin sa bali pa nga, masiko ka kang babae to. June, saan mo ko mga ramidan na ita? Di mo kami nagkayat tinagtungpal kanya. Di ako kumat problema nung pinaragreg mo. Tsaka maramit. Ganda nga si awat na ginaganak yung kakanyak. Si kaman tagbalin tong asawa kung saan. Basta dito yak. Kadito'y kong ipas nga iti anak ko. Kadito nga pagarigan ta, kaya dantong ibatik kadakwada ti anak ko. Mabalimat. Tapno ituloy ko ito nagbasa. Tapno tuloy-tuloy lahat at panagbasa. Kadito nagturpos ka, kaya nagturposak tumig. No danak tumat na ti trabaho. Barang no mapakaundak tumat lang ni kiti parents ko. Manong naming pasaritawagak ni nanang saan nga sungsungbagan. Kas tamat na nagdikangapsat ko manong imbilin di siguro nga saan mi sandak nga sandang sungbatan ti awag ko kadakwada. Kami ti may nga bakasyon manong naming nagpakadaak tapno mapahanak sa jabalay. Hindi makita nak ni nanang manong naming nga dakkelin ti tiyangko tadandanin malpas ti semestre umo nga semestre. Layla, anak. Nanang, lagi narakop kami manong naming. Sabi ko hindi yung sungsungbadan ni tawag ko. Layla, anak. Kung tumawag ka, adaman do ka nila ni tatang mo. Diyak ba't malagim na tawagan ka, nuawa ni Sona. May magtada ka, nagsublikan. Saan ka nagsubli, dinakmat kaya tapagsublian. Ayan mo. Jesus anak ko, manong mabulan na tiyan mo? Baliag liman to na. Mapapagkagbasbasa? Buwan. Sino ka magpapabasa ka? Dagiti naganak ni June. Kaya magmananak ko ta inawad na ka. Nagsayaad na. Buwan, nagsayaad na. Nasasayaad na pa yung kayo nga naganak anya ka mismo. Anak no sa kumatimatungpal. Adayo nga, papanawang ka. Ni tatang mo atakin basol. Isot mong papapalo keng ka. Ngayon sa nga bali anak. Urayan ta nga dumteng ni tatang mo. Nang imaik na si Marongkar. Tapos ipakamok ka na kayo. Ano siya at kasasaad ko. Kita. Ito malpas na ito sa master. O danda ni bumtakin tiyan mo. Ituloy mo nagbasa. Sayang nang. Masigog kang agbasa. Mabalit.
mabalin. Imsan ako na pinalubusan, di kinaganak ni June, manong nemi tamang kanuan dadagas sa mabasamak ti sukungko. Insartin ko nga tinagbasa, sa anak nga nagadrol ka na nga second sem at third year college. Nagdali na yata kitisidong da, manong nemi, babayan ti pa nga sister kanyak ni tanaan na insa. Dumtengan ti kabulanak, tinawagak ni nanang. Nang, dakay matlang kumati mga estimar kanya. Bayaman nak, takasalitak tumanin ni tatang mo. Ano makita nanton nataapo kami. Bareng no. Mapagawid na kayo ton. Sabi ko Indareta ka ro dito ospital, manong nemi, di talagang paspasika lang. Ni mamang ni June, manong nemi, di bantay ko, agraman kinanana insa. Intawag kumet kaninanang manong nemi kit imay, idi, tayo may paskay kun manong nemi ni Conrado III. Tayo suti kayat manong nemi ni papang ni June, Conrado III, manong nemi. May kadwa nga June, manong. Dimtag mo tindatatang kininanang manong nemi, kini di makita nga ubaan ni tatang ti apo ko lang. Lakit Una nga apo ko ta, bakit? Kasano nga ron, lakit, di mo mapakawan di anak ta. Susabo Isaganam kita amin ta sadyayin balad ti pagawiran na. Di kami nabalayan. Inuda ito't desisyon no, kapot babae ti anak yo. Akit tapit na sumuna itap no, awang kastiina, iti mga sikaso keng kuana. Nagyam anak, ma'am. Saanin ka, ma'am? Tiyawag mo kanyak, ma'am, ako lang. Kapot abalayan, tiyawag kanyak, di kita naganag ka. Nakayimimbag kayo. Imbag laki na kayo nagbaling nga naganag ni June. Wen, kani daw-dawat tayo, kasabi ko ma, nagtalinat ka na salunat ka nga gina. Kaya sabi ko ma, saan nga liplipatin ni John, ti Karina, ken ka. Ano kas pagarigan, saan nga sikat, agbalin tong asawa, ti anak mi. Ala, kita, arigat minton makadkadwa ti apo ko mi, nakas pagarigan lang. Ang imdakkel ti pamatik. Agbalin laki di nga napod ni John ken ka. Nang runa yun to no, mamuha na nga naganakan. Kat umay to sumarungkar, kat makita na itong tiputot na. Kat pud no manong nemi. Taday din makabulan mi kiniya. Conrad manong nemi. Ini tadumteng ni June. Imay dito'y balay kat sinapulak asikod. Layla, June, danak na. Kata ni, uy, tanap ko na ibasturog na. At pasarapok ti anak tayo. Ay ayam na, warwadan na. Kaya damat pasarapok kang ka. Diyo nagyaman na. Nakadado, di kiti mga sulsulisog kanya. Adadak kalapak ang gawidak, tapno saan ka nga pasukutan. Arigatan, baka makapasikugak manin, makasikugak manin. Dakala problema. So, nga linik-likak di babae. Awan sa bali nga namin no di mangipas na iti managbasa. Bali may sabi na tao, nagkartuarak ton. Sumarunukan tumatin na mangitulit iti managbasa. Nagyaman nagdyan. Mamati kita nga talagang ipatpateg na. Ipatpateg ka man. Ipatpateg kayo. Iti anak ta. Manong nemi nagtali na edak dito'y balay kaya iti mabaling ko na panawan ti anak ko nag-enrollak matlaing kaya tuloy ko tinagbasa. Pasare mapang kami sumarongkar iti yan nagananak ni June no kasta nga bakasyon. Aking nga idaktor puso ni June kanadan trabaho na. Dinan kinayat sa Manila manong nemi nagtrabaho ano dikat nagawid met lang dito lugar midap no dito yung nagtrabaho. Impas na kumata nagbasa manong nemi babayan titulong ni June kat nakapaggraduarak met laing. Kalbasan ti makatawan nga pa nagtrabaho nagkalaysa kami kini June manong nemi.
Kaya iti balay da nga mismo, itinagnaidan mi, agraman met manong dagiti duwang anak mi. Ni Conrado III, ken kastamatan kaniya Melanie, tinaudi nga anak mi. No, pero adan, asawak manong nemi, ket tultulungak lang tamat dagiti duwa kapsat ko. Maawatan met manong nemi ti asawak ti amin. Niman ladyon manong nemi ti nakapagtuluyat, no mampay na sabakam unay nga nagdaan ti anak manong, gabo iti derep nila nailasagan nga ragsak. Gabo ti saan nga panakalikdik ti kunanda nga suliso. Ngem kas ti kang kanayon kayo daw dahot kinahapo Diyos, nandakan kumamat laeng, tapno tuloy talagsak, akas pa nakapatungpal, dagiti arapap ken kari-kari. Dito nga ron ti pagkasalitaak manong nemi, agyaman aklaunay, iti anos mo, nga nangibasa, ket sabay kumat damat ni batik nga balag, adal ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg, ken nagbuya. Tuy nga agyaman nga pagayam mo, Laila. Thank you ken ka Laila, ting ka pa nagsurat, ito nasapang ka panaganak, kan at least, damat matlaing kani June, ito nagkatuluyan.